Nako, ngayon po, napakaganda ng ating pag-uusapan. Pero bago yan, siguro napapansin niyo po, mag-isa ako dito. Kasi, syempre, busy ang ating mother ngayon sa school. Kaya, Mother Tess, hello! Nako, namimiss na kita. Pero ayan, nako, mga mommies, get ready. Ang ating discussion for today is about dengue and H1N1. Ako, napaka-relevant ngayon na kasi lalo na tag-ulan at saka meron na namang may naligaw na cases ng H1N1 dito sa Ilocos. Kaya, naku, yan po, abangan po natin ang aking napaka-beautiful na guest for today. At dahil dyan, ako magbabalik po ang Moms to Work.